Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karihiyon, November 25 po ngayon. Araw ho ng Biyernes, Payday Friday para sa marami nating mga kababayan. Yung mga ilang sumusweldo ng 25, lalong-lalo na ho yung mga kasamahan namin dito sa Laos Group of Companies. Ayan, kumusta ho kayo mga kaibigan, mga kabalin at karehiyon na nakatutok sa ating programa. At syempre, yung ating mga kababayan naman na nasa trabaho. Huling araw po ng trabaho ngayong linggo para sa marami sa ating kababayan. Naway may plano na ho kayo para bukas. Kung kayo man ay mamamasyal o magpapahinga, hangad po namin na kayo ay maging masaya sa araw-araw. At syempre sa mga araw ng pahinga, syempre mahalaga kasama natin yung ating mga mahal sa buhay, ating mga pamilya at mga kaibigan upang sa gayon ma-relax naman tayo lalo na papalapit na po itong holiday season na pinakahihintay ng lahat. Ito po mga kabalan, mga kariyon, maraming nakatutok sa atin ngayon dahil nakikibalita ho sila dito sa mga latest developments na tinutukan po ng CLTV 36 News. At narito na po mga balitang nakalap ng ating news team ngayong umaga. Ito, away magkapit-bahay, posibleng dahilan daw nitong pagpatay di umano ng 16 anyos na suspect sa 2 taong gulang na batang lalaki dyan sa Concepcion, Tarlac. Upa sa Guagua Public Market sa Pampanga hindi itataas sa kabila ng renovation project. Ayon huyan kay Mayor Tonton Torres. Mga titulo ng lupang sakahan iginawad sa 28 benepisyaryo ng Agrarian Reform Program sa Bulacan. Mga kandidata ng Mutyaning Kapampangan 2022 bumusay na sinagot ang mga tanong ng media. At isang Fernandino kinatawan po ng Pilipinas sa Mr. Planet Universe sa Peru. Mga kabalen, mga kariyon, ito po ay balitang aming ihahatid sa inyo ay medyo maselan dahil sangkot ho dito ang isang 16 anyos na babae na nasa kustodiya na ho ngayon ng mga otoridad matapos pong umamin na siya ang nasa likod ng pagkamatay ng 2 taong gulang na lalaki sa bayan huyan ng Concepcion, Tarlac. Batay po sa inisyal na investigasyon, matagal na hong kaalitan ng suspect ang ina ng biktima. Kaya umano napagbalingan nito ng galit ang kalunos-lunos na musmos. Para ho sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Kuyang Paulo G. Santos na tumutok dyan ho sa kasong iyan. Kuyang Paulo, ano ba yung latest update kaugnay nitong nangyaring insidente dyan sa Greenville, Concepcion, Tarlac, kung saan ito sangkot ay umamin na pala itong 16 anyos na dalagita sa nagawa niyang krimen dito sa 2 taong gulang naman na lalaki. Yan, Kuya Paulo, nakamute lang kayo. Yan Justin, ang gustong makita ngayon ng PNP yung time frame, kung kailan nalaman nitong mga miyembro ng pamilya nitong minor de edad na 16 anyos, kamo at Kuya Justin, na yung patay na pastit o itong si Baby Axel ay nakita dito sa loob ng bahay dahil sa salaysay nitong lola, yung may alaga dito kay Baby Axel, Kuya Justin, makailang beses daw na tinangkapang kausapin itong kapitbahay na kung andyan ba talaga itong batang nawawala. Pero ang banggit, wala raw alam. At dito nga sa proseso ng investigasyon ngayon, Kuya Justin, ang napakahalaga dito na makakapag-solve nito, yung resulta ng otopsiya, Kuya Justin, dahil bukod dun sa cause of death, malalaman din kung anong oras posibleng nasawi itong biktima.
At base dito sa salaysay din ni Lola Regina Evaristo, sa pangyayari, Kuya Justin, talagang nasalisihan lang itong lola dahil alas 2 ng hapon no, nitong November 23, habang siya ay bumili ng ulam, hindi kalayuan doon sa kanilang harapan ng gate, iniwan niya yung kanyang apo, no, na doon sa mismong lugar kung saan siya bumibili ng ulam, andun din yung menor de edad na suspect, no. At paglingon lang, pagbalik, Kuya Justin, hindi na niya nakita itong kanyang apo, na ang unang naging suspetsa nga dahil siya lang ang dumaan doon sa harapan ng bahay, ang tumangay itong menor de edad. Pero pagbalik naman niya, Kuya Justin, nagkukunwari na hindi daw siya makapasok doon sa bisinidad ng kanilang bahay dahil yung susi ng kanilang bahay hindi niya hawak. Yun yung presentasyon nitong suspect. Kaya isa dito sa kanilang siniyasat, yung paligid nitong compound, at gayon na rin nagtanong-tanong pa dito sa loob ng komunidad, Kuya Justin, subalit talagang wala. Hindi nila nakita yung 2 taong gulang na si Baby Axel, dahil alam mo naman kung paano maglakad yung ganung plus-paslit, Kuya Justin. Doon lang talaga sa compound ng kanilang bahay ito paikot-ikot. Kaya dito sa umuusad ngayon na investigasyon, Kuya Justin, gusto nilang ma-profile ng gusto itong pamilya ng ito suspect, at gayon na rin yung partisipasyon nila dahil maituturing daw sila, Kuya Justin, na accessory nitong crime na ito. Pero base na rin dito sa mga report na nakuha nila mula sa barangay level, ay may nauna ng pagtatalo. Ito namang si Lisel Castro, ang ina ni Baby Axel, at nitong 16 anyos na suspect, Kuya Justin. Kuya Paulo, ayan, nabanggit mo na itong pamilya o itong magulang ng suspect ay posibleng sampahan din ng kaso ng kapulisan sakaling mapatunayan nga, ma-establish na meron silang naging pagkukulang sa insidente. Ano ang mga bagay na titignan dito ng PNP dahil nabanggit mo rin na isa sila sa mga o kabilang sila doon sa tinatawag nating persons of interest. Kuya Justin, ang gustong malaman ngayon ng PNP kasabay nitong pag-iimbentaryo nila ng mga ebidensya doon sa crime scene, doon sa mga tagpo na kailan nila na-discover, anong oras. Kasi ang pahayag nitong si Police Lieutenant Colonel Noriel Rumbawa na itong suspect, Kuya Justin, yung dating tinutulugan niya na kwarto, nung gabi na nawawala itong si Baby Axel, natulog daw ito doon sa sala. Pero nung maobserbahan ng ina na merong kakaibang kilos ito, Kuya Justin, at nang magtungo itong ina diyan sa kwarto, at doon na nga nakita yung bata, saka sumigaw daw itong suspect, at mismo nang nagsabi na yung hinahanap na bata andun sa loob ng kwarto. Pero yung kwento naman nitong lola na pinaghahanap nga nung magdamag itong hinahanap, Kuya Justin, at binabanggit mo nga, yan ay naipaskil pa sa social media, ipinanawagan. Yung madaling araw naman, meron daw silang narinig na iyak nitong bata. So, nung narinig nila yon, pumunta sila sa bahay, pero ang sabi, wala namang bata doon. So, tinitignan nila itong mga chronological events, doon sa mga pangyayaring ito, kung meron ba talagang pagkukulang at anong oras ba talaga natuklasan ng ina nitong suspect na yung hinahanap na si Baby Axel andun sa kwarto ng kanyang anak na suspect. Kuya Paulo, ito nabanggit mo yung kaninang sinasabi na madaling araw narinig na yung bata at alam naman natin gaya nga ng sinasabi mo kanina hindi naman lumalayo sa kanilang compound. Gaano ba pakilarawan naman sa atin at sa mga manonood, maraming nakatutok sa atin ngayon, gaano ba kalayo itong tinitirahan ng suspect at sa biktima? Kasi kung makikita natin sa video, talagang parang wala nga yatang pader na pagitan, talagang nandun lamang sa kalikuran lamang nila, Kuya Paulo. Well, Justin, siguro mga ilang step lang, mga sabihin na natin, siguro 20 step. Likuran lang ho talaga ng bahay. At ito hong right of way, mga kaibigan, pagpunta namin ni Parin Johnny doon, gilid lang talaga ng bahay. At yung gate na pagitan
alam mo na yung mga chicken wire, Kuya Justin, yun lang ang pagitan. At base dito sa lola, nag-aalaga kay Baby Axel, hindi man malayong kamag-anak itong pamilya ng suspect dahil siya pa raw ang nag-aalaga dito, dito sa ina nila at pinagmamalasakitan nga ito. Pero doon sa mga tagpo, Kuya Justin, na kung ito bang mga magulang nitong suspect ay merong alitan sa pamilya, wala naman daw silang nakikitang mabigat na dahilan para konsintihin nila itong kanilang anak. Pero ang malinaw dito, Kuya Justin, hindi lang ito ang unang komprontasyon na nagkaroon ng problema sa pagitan nitong ina ni Baby Axel at nitong menor de edad na suspect. Dahil may mga pagkakataon pangaraw na ginawan ito ng karahasan, Kuya Justin, hindi lang sa mga post sa social media na sinisiraan, nagkakasiraan, kundi naglagay pa raw ng karayom sa motorsiklo itong ni Lisel Castro. Kaya umabot sa komprontasyon sa barangay at kahit noon pa raw, pinadi-DSWD din na itong menor de edad na to, Kuya Justin. So medyo sa usapin nitong matagal na girian nitong si Lisel at nitong menor de edad na suspect, mga higit na 2 buwan pa lang daw yung pangyayaring iyon na nagkaroon sila ng komprontasyon. Kaya hindi nila sukat nakalain, Kuya Justin, na aabot naman dito sa karumal-dumal na krimen o ito yung mas magiging malalim na motibo para gawan ng ganitong karahasan yung batang paslit. Kuya Paulo, basahin ko lang itong naging komento ng isa sa mga netizen na nanonood ngayon, si Shay Anita. Yeah. Sabi niya, accessory talaga yan. Kasi kasama nila sa loob ng bahay, imposible sa liit ng bahay yun, hindi nila naririnig sa gabi ang nangyayari. Ito ho, Kabalen, Karihiyon, yung mga komento ninyo, ayan, binabasa lang ho namin. Pero ito naman, syempre, iwan ho natin sa magiging investigasyon ng korte, ng mga kapulisan at syempre yung magiging desisyon ng korte sakali pong masampahan nga sila ng kaso. Syempre, didinggin pa ho yan at ayaw naman natin ding mag-arrive doon sa mga ganitong konklusyon. Pero ito nga, Kuyang Paulo, binabanggit, maliit yung bahay, malapit lamang, 20 steps lamang. Nasabi mo, narinig ng madaling araw, pero after umiyak, nawala rin. Ito ba yung sinasabing posibleng sinumpalan na ng una nung nag-iingay yung bata? At ito rin yung sinasabi. Pasensya na ho, medyo magiging detalyado lamang ito. Pero ito rin ba yung sinasabi na naging sanhi ng pagkamatay ng bata? Yung ika nga yung binalot siya doon sa kutsyon. Pero alam ko taliwas ito sa sinasabi ng lola na sinasabing may maraming pasa. Can you please enlighten us with this, Kuya Paulo? Kuya Justin, hindi nagsisinungaling yung ebidensya. Pagpunta ni Parin Johnny doon sa crime scene, kitang-kita namin yung bakas ng dugo doon. Itong kwento ng lola, hindi siya naniniwala na namatay lang yung si Baby Axel sa lagay ng unan, o ken Kapampangan, tiputan niya mo. Ang paniwala ni Lola Regina, Kuya Justin, talagang nakatikim ng pangmamalupit itong kanyang apo dahil pagbuhat ho daw nila ay meron ho daw nakitang nakasumpal na tela sa bibig nitong si Baby Axel at hindi lang medyo malambot pa yung katawan, Kuya Justin, at magana yung tiyan, may kalusugan itong bata. Pero pagkabuhat daw at nang inire-revive, Kuya Justin, bakas daw dito sa likurang bahagi at dito sa malapit sa ulo, sa panga, Kuya Justin, yung bugbog at dugo na lumalabas dito kay Baby Axel. Kaya hindi sila naniniwala doon sa bersyon nitong menor de edad na suspect. Kuya Paulo, ito naman yung menor de edad na suspect na nabanggit na pag-usapan natin kanina na i-record na rin o meron nang nasumbong sa barangay, sa DSWD. Ano ba yung pagkakakilanlan dito sa suspect? Kasi alam naman ho natin, etong sitwasyong ito, mga Kabalen, mga Karihiyon, oo, totoong nakakaawa ho itong pamilya ng biktima at tayo ho ay nakikiramay. Pero ito rin, isipin natin, menor de edad ito, Kuyang Paulo, at dahil nga minor de edad, hindi rin talaga, wala pa sa wastong gulang para doon sa kanyang mga aksyon, sa kanyang mga pag-iisip. Ano ba ang background niya? Hindi ba siya nagabayang maayos ng kanyang mga magulang at lalong-lalo na ganito, umabot sa ganito yung pangyayari?
Kuya Justin, sa pagtatanong-tanong natin sa komunidad kung anong klaseng pagkatao nitong suspect, nag-aaral ito, aktibong nag-aaral dito sa malapit sa kanilang pamantasan sa Concepcion Tarlac. At sa kanyang ikinikilos naman, Kuya Justin, ang mga hindi ordinaryong kilos nito ay yung paglikha ng mga fake account at talagang pagpuntirya dito sa pamilya ni Lisel Castro na siya namang kumisan pa nga kung ano-ano na daw mga kasiraan ng ipinopost na talagang personalan yung kanyang pag-atake dito sa nanay ni Lisel Castro kaya ang hindi natin sukat akalain nito Kuya Justin kung papaano ba ginroom itong batang ito lalong-lalo na yung kanyang mga magulang pero base na rin doon sa mga statement ng kanyang mga tiyahin Kuya Justin hindi naman daw lumalabas ng bahay ito at normal na bata na pagkakatiwalaan pa nga na nag-aalaga ng kanyang mga pamangkin kaya hindi nila sukat akalain na aabot dito sa ganitong uri ng karahasan Kuya Justin na ang pagsasalarawan nila tahimik ito at aktibo sa pagiging netizen itong minor de edad na suspect. Paulo G, kahapon o kagabi nagkaroon nitong confession diyan sa tanggapan ng kapulisan at ito naman syempre guided ng mga legal counsel ng mga abogado mula sa Public Attorney's Office. Ano yung buod? Ano yung napag-usapan? Ano yung mga nabanggit nitong suspect at ano yung nakita ng PNP base doon sa kanilang pag-uusap kagabi? Kuya Justin, ang sinasabi ni Lieutenant Colonel Noriel Romboa, ang suggestion nitong PAO kailangan talagang sumailalim ito sa medical procedure kung pwede raw na sumailalim ito sa drug testing at kung maaari ma-counsel din ito ng social worker ng kanilang komunidad para at least makita nila kung ano ang kondisyon nitong batang ito dahil nung pumutok itong balita na yung bata nandun sa kanila ay nagsisigaw ito at sinasabing inosente siya. Kalaunan umamin din ito Kuya Justin ng merong social worker na kinausap siya ng mahusay at dito na nga inilahad yung mabigat na dahilan kung bakit niya nagawa itong pamamastlang sa batang paslit na si Axel. Kuya Paulo, kagabi nung iwan mo yung crime scene at yung mga bahay itong bahay ng biktima nasaan ang suspect? Nasaan kustodiya siya kagabi? Kuya Justin, yan nga ang problema ngayon itong Concepcion PNP wala raw sapat na spasyo para dito naman sa DSWD diyan sa Concepcion Tarlac para doon sana siya italaga dahil hanggang sa kasalukuyan Justin gusto nilang makita kung papaano yung custody dito dahil alam nila pagka automatic nakapag-presenta ng birth certificate na minor de edad kukunin niya ng DSWD pero wala raw espasyo kaya pansamantala mo nang nananatili ngayon dito sa estasyon ng Concepcion PNP at anumang oras wala ngayon Kuya Justin dahil meron tayong reglementary period diyan sa warrantless arrest kailangan maiproseso naman itong inquest proceeding mula diyan kay o dito sa minor de edad na ang korte din daw ang magdedetermina kung ito ay mamamalagi dito sa estasyon ng pulis pero automatic talaga kapag minor de edad diyan DSWD ang hahawak dito sa suspect. Ayan, tama-tama. Mamaya makakausap po natin si Kuya Ranger Grospe, ang Information Officer ng DSWD Region 3. At coincidentally, Kuyang Paulo, pinagdiriwang o ginugunita ngayon itong Juvenile Justice Week. Yung mga batang nasasangkot doon sa mga offenses o paglabag sa nasasaad sa batas. So yan, alamin natin ano man yung condition. Kasi alam niyo mga kabalin, mga kariyon, itong mga netizen, may mga nagagalit talaga doon sa pamilya ng suspect, may nagagalit doon sa bata pero ito kailangan ding unawain gaya nga ng nabanggit, minor de edad, 16 anyos at ito basahin ko yung mga komento ng ating mga kababayan na aktibong-aktibo sa pakikisali sa pakikisalamuha o pakikipag-usap, pagbibigay opinion
ukol sa isyung ito, ayan, yung parents dapat isama kaso kulang. Ayan, kasi kulang sa gabay at pabaya sila. Bata pa lang ginawa na. Paano pa kaya kung tatanda? Yan, ito ho, may mga komento yung ating mga kababayan. Kulang sa aruga yung suspect. Sabi, ayan ho, yung mga komento ditong mga netizens. Ano? Kasi Kuya Paulo, hindi rin natin masisi itong mga netizens. Talagang naipost kasi ito sa social media. Ito mga kabalit, para ho sa inyong kaalaman, nawala ho kasi yung bata Miyerkules, November 23 ng alas 2 ng hapon. Pinaghanap siya. Ngayon naipaskil pa sa social media. Naturalmente, pag may nawawalang bata, normal ho sa ating mga Pilipino na tumulong, na makiisa. Ika nga doon sa panawagan ng pamilya dahil naaawa rin tayo sa nating makita na. No? So ang daming komento, sana akit na nepo yung anak, doon ka rin yan, pong milyari. So nakakuha talaga ng atensyon. And eto, sadly, matapos ho yung isang araw o wala mga 24 oras actually, madaling araw ng Huwebes, nang makita na, no? Etong umaga ng Huwebes, makita itong bata, itong nawawalang 2 taong gulang na si Bibi Axel, nawala ng buhay sa kanilang kapitbahay. So, eto ho talagang nagdulot kumbaga ng ano tawag dito, na napukaw yung interes ho ng publiko dahil nga maraming nag-share Kuya Paulo, 'di ba? Doon sa social media Totoo. makikita natin kahit sila mismo nanawagan, kahit sa atin pinadala itong Facebook post ng pamilya ni Axel, tinatanong, nagpapatulong, baka pwede ho nyo kaming matulungan para mahanap itong aming nawawalang kaanak na 2 taong gulang dahil nandito lang ho siya sa bahay, bigla hong nawala. So ganyan ho, ganyan. Kaya yung publiko naman very kumbaga mabilis, no? Mabilis ho yung kanilang naging pagkilos at pagsuporta. I-share nila yung post, nakiisa sila doon sa paghahanap, nagdasal, nanalangin sana mahanap na yung biktima. Matapos ho ang ilang oras natagpo ang patay sa kapitbahay. Kaya ganun na lamang ang galit ho dito ang ating mga kababayan, yung mga kabalin natin diyan sa Concepcion, Tarlac. Kahapon nga Kuya Paulo, maikwento ko lang. Nasa butika ako, pinag-uusapan din itong pangyayaring ito. So ganun ho, no, ganun ho kalaki yung usapin dahil karumal-dumal itong nangyari at kawawa yung bata. Kuya Paulo, panghuli na lamang, kumusta itong mga magulang ni Baby Axel? Nakausap mo ba sila? Ano ang kanilang naging pahayag at ano ang kanilang planong gawin moving forward? Alam natin, this is very devastating for them. Pero ano ba, may mga abogado na rin ba sila at yung kaso inahanda na ba? Kuya Justin, eksakto yung tanong mo na yan, dahil kahapon hindi rin natin sila maiwan-iwan at yung hamon na hinaharap nila ngayon, hindi lang ho yung trahedya na nawalan ho sila ng mahal sa buhay. Ito, panawagan din nila yung tulong pinansyal dahil sa pag-uusap nila nitong mga investigador, wala silang pera, Kuya Justin, dahil yung autopsy ay libre. Kaya lang yung restoration nitong bangkay ni Baby Axel nangangailangan ng malaking halaga. So walang-wala daw sila ngayon, nananawagan sila ng suporta dito sa mga nakikiramay na kung maaari ho tulungan niyo ho sila sa kahit anuman hong paraan At dito naman sa kondisyon ng kaanak Kuya Justin ni Baby Axel talagang sobrang bigat itong kanilang bitbitin ngayon dahil sa paghahanap nila ng hustisya. Ito pa nga yung suspect minor de edad, pero sa obserbasyon din natin, gaya ng binabanggit mo, pagbabasa mo nitong mga sentimiento ng netizen, ang malaking aral nito ngayon sa atin at reflection ito, mga kaibigan, na kailangan din nating bantayan yung ating mga anak kung papaano ho sila lumalaki. Lalo na Kuya Justin, yung mga growing up, yung mga teens. Dapat gabayan sila sa kanilang pagpapasya, sino kanilang mga barkada, at papaano sila mag-isip, Kuya Justin. Napakaganda ng sinabi mo, Kuya Paulo. Dagdagan natin itong paggamit din ng social media kasi gaya ho ng nabanggit kanina, ito hong menor de edad na suspect ay according dun sa pamilya ho ng biktima ay kung ano-ano yung kanyang ipinopost sa social media para siraan po yung pamilya o yung nanay ni Baby Axel. At dyan ho, isa yan dun sa mga tinitingnan na ugat o yung pinagmulan ng kanilang alitan dahil gumagawa raw siya ng kung ano-anong mga accounts, magpo-post ng kung ano-ano na kasi Hodang may sinasabi tungkol dito sa magulang ng biktima
Kaya naman yun nga naipaabot na sa mga kinaukulan yung kanyang mga ginagawa noon. Yun nga lamang siyempre nanatili ho siya sa kanilang tahanan at umantong nga dito sa ganito. Gaya ho ng sinabi ni Kuyang Paulo, yung mga magulang, bantayan ho natin yung ating mga anak, kung kanino nakikisalamuha. Hindi lang physically, Kuyang Paulo, virtually, dahil yung social media talaga, Kuyang Paulo, pag nakaharap na sa gadget yung mga bata, hindi na natin nakokontrol, tama ba? Totoo, Kuya Justin. At ilan dito sa mga matatalinong komento ng mga netizen, wag ho ninyong pahihintulutan na ang inyo pong anak, kahit gaano pa ho kayo kaabala, masabihan ho sila, mga kaibigan, at makausap sila. Importante yung pag-uusap, Kuya Justin. Kasi ang kwento ng mga tiyahin nitong suspect, Kuya Justin, talagang maghapon din sa paghahanap buhay itong mga magulang nito. At siya lang ang naiiwan dito sa kanilang bahay. Okay. Pakinggan naman natin ngayon ang pahayag po ng Concepcion Police at ni Lola Regina Evaristo. Ito pong lola ni Baby Axel, kaugnay nitong insidente ito. Kaya na-encourage niya na pumunta yung bata doon sa bahay niya is nagpakita siya ng bola. Itong batang biktima kasi mahilig sa bola. And nung punta doon sa bahay, nung pagpasok sa loob, umiyak yung bata dahil siguro gustong lumabas. Pinigilan ng suspect and then tinakpan niya ng unan doon sa sala mismo ng bahay nila. Sala ng bahay ng suspect. Nung tinanggal niya yung unan, hindi na gumagalaw yung bata. So dinala niya doon sa kwarto niya. Kasi may sariling kwarto itong... Itang babae nga ito, kaya di emiya ka rin. Ang kain minuli niya. Kuya ako malakwang kukita ating magtinda kita. O makayarap ko, lana kaya manikit aluan taong linog ken. Na anong oras to? Alas 2. Napon alas 2. Ang kain. Niyang lungob yan. Magbalik yan pat sa balo. Balika na ako rin. Okay. Ang kain muli ko, uling nga po ko. Muli na ako patuturan kita nga po sa guli magbiladya ako. Ang kain, das na kaya nga po ko. Ausang kay Axel na akong Axel, alayo. Dito sa likod, may itim na itim dito yung apo ko. Yun ho ang Saka definition. dito. Okay. Saka dito. At nakita Ayan ho mga kabolen, mga kriyon, inyong narinig ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Noriel Rombao ng Concepcion Tarlac at si Lola Regina Evaristo, ang lola ho ng biktima. Panghuli na lamang Kuyang Paulo, anong oras o kailan kaya lalabas itong resulta ng autopsy ng biktima? Kuya Justin, yan ang inaabangan din natin dito sa crime laboratory ng Tarlac na PNP na anumang oras mula ngayon kasama ito sa kanilang isusumite sa piskalya at isa rin sa ating inaantabayaran, Kuya Justin, kung kasama ba itong mga person of interest dito sa sasailalim naman sa inquest proceeding dito sa Tarlac, Kuya Justin. So abangan natin yan at agad-agad ay aming ipa-follow up ito sa ating social media post. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos para sa iyong eksklusibo at komprehensibong pagbabantay diyan sa nangyaring insidente ng pamamaslang sa 2 taong gulang na bata sa Concepcion Tarlac. Mag-ingat kayo. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Isinusulong ni House Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales ang pagtatayo ng mga bagong tulay para mapalitan umano ang 5 kilometrong Candaba Viaduct diyan ho sa may North Luzon Expressway o NLEX. Kasunod po ito ng madalas na pagsikip ng daloy ng trapiko sa NLEX sa nakalipas na ilang buwan, dulot ho ng rehabilitasyon sa mga sirang bahagi ng nasabing tollway. Taong 1976 nang matapos po ang konstruksyon ng Candaba Viaduct na nagsisilbing pangunahing ruta ng ating mga karehiyon at iba pang motorista patungo sa National Capital Region. Ayon ho kay Gonzales, iminungkahi na niya ang pagtatayo ng mga bagong tulay ilang taon nang nakalilipas. Bunsod ho ng pangamba sa 7.1 magnitude na lindol na posibleng tumama
sa Metro Manila at ibang bahagi pa ng Luzon. Gayunpaman, hindi umano ito umusad dahil walang nakalaan na pondo ang NLEX para sa naturang proyekto. Paliwanag ho ng mambabatas, dapat umanong isaalang-alang ng gobyerno at ng NLEX Corporation ang reconstruction ng viaduct sa halip na magsagawa lamang ng palliative repairs o yung mga band-aid solutions at paulit-ulit na pagsasaayos na nagiging sanhi naman ng trapiko o pagbigat ng daloy ng trapiko. Anya ang bilyong-bilyong pisong gagastusin sa pagpapagawa ng viaduct ay kakaunti lamang kung ikukumpara raw sa magiging epekto nito para sa pag-unlad ng ekonomiya ng National Capital Region at maging ng North and Central Luzon. Samantala, nakatakdang makipagpulong po si Gonzales sa Department of Public Works and Highways at NLEX Corporation sa darating pong Martes para pag-usapan umano ang posibleng pagtutulungan ng mga naturang ahensya kaugnay ng kanyang panukala. Ito mga kabalin, yung susunod naming ibabalita sa inyo, yung upa po sa Guagua Public Market hindi tataas sa kabila ho ng renovation project. Ayon ho yan kay Mayor Tonton Torres. At yung mga retiradong OFW at kanilang mga dependents, layon pong maserbisyohan ng OFW Hospital dyan sa may Barangay Sindalan, Ciudad San Fernando, Pampanga. Sa Zambales naman, higit 1,000 daycare pupils ang benepisyaryo ho ng 60-day supplemental feeding program ng DSWD. Lahat po ng mga balitang tungkol sa Central Luzon, dito nyo po matatagpuan sa CLTV 36. Kaya tumutok lamang po tungkol sa iba't ibang balita at impormasyon sa ating rehiyon. At kami po'y magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karehiyon, alam niyo ho ba na ngayong linggo ay pinagdiriwang o ginugunita ho itong tinatawag nating Juvenile Justice Week. At para ho mapag-usapan natin yung mga programa ng DSWD Region 3 kaugnay ng balitang yan, makakasama ho natin si Kuya Rainier Grospe, ang Information Officer at tagapagsalita po ng DSWD Field Office 3 dito po sa Central Luzon. Magandang umaga, Kuya Rainier. Welcome sa CLTV 36 Balitaan. Hello Sir Justin, magandang araw sa inyong lahat. Sir, itong Juvenile Justice Week, saktong-sakto siya dito sa balitang tinututukan din natin ng CLTV ngayon, itong nangyaring insidente dyan sa lalawigan ng Tarlac, partikular sa bayan ng Concepcion. Pero bago natin tungkuhin yan, can you please tell us something about the Juvenile Justice Week and what are the activities po lined up for this celebration? Yes, this year we are celebrating the 11th year na sineselebrate natin yung Juvenile Justice Welfare Week na yan. At importante to kasi parang ito yung panahon na kung kailan i-reinforce natin na meron ding mga karapatan yung mga bata na naka-offend or na naka-offend sa ating batas, no. Sinakto to dito sa November kung saan sineselebrate din natin yung National Children's Month. Ayan, may tema tong kung pagbabago ay sigurado kung juvenile justice ay tututukan. Ayan. Ayan, nabanggit mo na may karapatan itong mga bata na nagkaroon ng pagkakasala sa ating batas. Siguro magandang gamitin na nating example o halimbawa, ito nga kinasasangkutan ngayon ng isang 16 anyos na dalagita dyan sa bayan ng Concepcion, Tarlac, na siyang itinuturing na primary suspect sa pagkamatay naman ng 2 taong gulang na lalaki na si Axel, Baby Axel Castro. At umamin na itong bata. Kuyang Rainier, paano ba yung handling ng DSWD sa mga minor de edad na nasasangkot sa mga krimen gaya nitong insidente ito sa Tarlac?
Yes, unang-una kinalulungkot nating malaman yung balitang 'yan 'no. Pero ang pangunahing, responsibilidad ng DSWD ay siguraduhin na nasa kustodiya ng mga social workers, counselors at mga child development workers or caseworkers 'no, ang mga menor de edad na nagkasala sa batas. So, ang unang ginawa natin diyan ng DSWD ay pinuntahan natin both the families 'no, nag-conduct tayo ng mga case studies, gumawa tayo ng mga case reports kasama yung mga social workers po natin para ma-assess po natin yung mga kanilang pangangailangan, yung both parties po tayo 'no. So, ang handling dapat diyan ay, nasa isang rehabilitation center ang mga minors na nagkasala sa batas. Ito sinasabi, Kuya Rainier, 16 anyos itong dalagitan. Mm. So, ito kung sakaling siya ay masampahan ng kaso, ora mismo kailangan ma-turn over sa pasilidad ng DSWD, ganun ba? Yes, tama ka diyan. Kung hindi sa facility ng DSWD, meron tayong mga pag-asa centers 'no na mina-manage naman ng mga local government units. Yan talaga yung actually isa sa mga ina-advocate natin during Juvenile Justice Welfare Week. Yung sinabi natin kasi na pagbabago ay sigurado kung tututukan natin yung batas. Kasi yung batas sinasabi niya na dapat talaga merong facility yung mga sa mga local communities 'no para sa mga batang ganito, para hindi sila nalalagak sa mga facility na pangmatanda. Mm. Kuya Rainier, ito nabanggit natin yung usaping pasilidad na ibalita sa atin ng ating kasamang si Kuyang Paulo G. Santos na kagabi nanatili pa diyan sa may detention facility ng PNP Concepcion itong 16 anyos na suspect dahil daw sa kakulangan or yung wala pa siyang mailipatang pwesto diyan sa pasilidad naman ng tanggapan ng DSWD ano ba yung sitwasyon ng DSWD Central Luzon pagdating sa mga facilities for mga minor offenders na offenders ng ating batas? Actually yung pagde-developer regarding infrastructure no nasa discretion yan ng mga local government units kaya patuloy yung pag-advocate natin na magkaroon sila ng facility na ganito, but nonetheless ang DSWD ay meron namang mina-manage na facility. It's called Haven Pampanga. Located yan sa Magalang, Pampanga, and we are now in continuous coordination with the local PNP and the local government unit kung saan nangyari yung insidente no para mai-turn over na sa amin yung 16-year-old na suspect. Okay. Kuya Rainier, panghuli na lamang mensahe sa ating mga kababayan, sa ating mga karehiyon kaugnay nitong pagdiriwang natin o paggunita natin ng Juvenile Justice Welfare Week. Yes, ngayon no nasa social media na yung balita. Nire-remind gusto lang natin i-remind yung public, yung mga netizens natin na don't be too quick to judge no lalong-lalo na itong minor natin na 16 years old. Nakikita natin, sinasabi natin sa batas na meron pa siyang pag-asang magbago dahil ang mga nagkakasala sa batas na menor de edad ay mga biktima nating tinuturing no. Biktima sila ng mga sirkumstansya na hindi nila kontrolado, biktima sila ng dysfunctional family at biktima sila ng mga insensitive communities. So let's be part of their productive change no kung ano man yung mga nagawa nilang kasalanan at maging parte din tayo na gawin nating inline naman with the National Children's Month. Let's make our community more safe no para sa ating mga bata. Yun lamang, Sir Justin. Okay, maraming salamat Kuyang Rainier Grospe, ang Information Officer ng DSWD Region 3. Napakaganda ng iyong naging paalala sa ating mga netizens sa mga panahong ito. Mag-ingat ka Kuyang Rainier. Salamat. Ayan mga kabalen, inyo pong narinig ang tinig po ni Rainier Grospe, ang Information Officer ng DSWD, kaugnay po ng pagdiriwang o paggunita ng Juvenile Justice Welfare Week ng DSWD Region 3. Napapanahon po at nasakto naman dito sa ating binabantayang insidente na nangyari sa Concepcion, Tarlac. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita
wala raw pong ipapataw na dagdag singil sa upa ng mga stall sa pampublikong palengke ng Guagua, Pampanga. Ito pong tiniyak ni Mayor Tonton Torres sa kabila ho ng renovation project sa nasabing pamilihan. Paliwanag pa ng alkalde, hindi raw sila mangungutang para sa nasabing proyekto. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Kabilang daw sa prioridad ng bagong administrasyong Torres sa bayan ng Guagua, Pampanga ang pagsasaayos ng iba't ibang infrastruktura. Ito ang kinumpirma ng first termer na si Mayor Tonton Torres sa isang eksklusibong panayam ng CLTV 36 News. Numero 1 raw dito ay ang rehabilitasyon ng Guagua Public Market. Isa sa talagang inaayos namin ngayon is yung aming palengke. No? Yung sa infra, nagko-concentrate kami sa pag-improve ng palengke namin because naniniwala kami once na yung palengke na ayos, and then yung economy, no? Lahat, instead of lumalabas pa yung pera ng aming mga kababayan sa ibang bayan, no, sa ibang palengke, dito na rin sa bayan namin mapupunta. Paliwanag ng alkalde, hindi mangungutang ang pamahalang bayan para maisakatuparan ang proyekto. Wala rin daw magaganap na demolisyon upang maiwasan na may ma-displace na mga vendor. Utang may ng palengke mo? Sa amin po, hanggat kakayanin, paunti-unti, no, hindi natin binibigla. Kung ano man yung nasi-save natin sa munisipyo muna, yun muna yung ginagamit natin para dun sa mga pag-i-improve ng palengke. Gamitin muna natin yung ating pondo before we think of finding funds, no, outside, no. Pagdating sa usapin ng upa, wala raw dapat ipangamba ang mga nagtitinda sa palengke ng Guagua. Wala muna kasi ang ano namin is kailangan pabawiin muna natin sila. I'm sure pag kumikita na yan, sila mismo makikita na kailangan rin nilang tumulong para mas ma-improve namin yung aming facility. The rehabilitation mo Mayor, not Adok Talapag o No. Ngayon, kung what we have now, yon i-repair na muna natin, and tapos we will construct new stalls, no? Uniform stalls na para naman na kumbaga maayos tignan, malinis, at na mas nakakaengganyo sa mga mamimiling. So renovation niya mo? Renovation, yes, renovation and clustering. Yun ang pinaka-importante, clustering. So, kumbaga, for every product, may sariling building silang pupuntahan. Kilala ang Guagua Public Market bilang isa sa pinakamalaking sentro ng komersyo sa ikalawang distrito ng Pampanga. Hindi lamang ang mga taga-Guagua ang mga nagtitinda rito, kundi maging ang iba pang mga rehistradong negosyante mula sa karatig bayan na sagana naman sa aquaculture products. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Ito, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Good news po, mas mapapadali na raw ang proseso ng pagpapatingin ng mga overseas Filipino workers o OFW at maging ng kanilang mga dependents. Ito po ay matapos ilunsad ang Malasakit Center sa OFW Hospital na matatagpuan po sa Barangay Sindalan, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito pong Huwebes, November 24. Para po sa karagdagang detalye, narito ang balita ni JM De Jesus. Halos 6 na buwan matapos itong magbukas, patuloy rin ang pagbibigay ng serbisyong medikal ng OFW Hospital sa siyudad ng San Fernando, Pampanga sa mga manggagawa sa ibayong dagat at kani-kanilang mga kaanak. Hindi lang daw ang mga aktibong OFW, kundi maging ang mga retirado, nagtutungo rin sa nasabing pagamutan. Pero sa nakikita po namin sa mga pasyente pumupunta, marami po dito yung hindi na po active. Yung retired na, mga 10-15 years ago, wala na pong regular na salary. Yun po ang natutulungan namin. Kasi kung tutusin po, yung mga talagang active na OFW, nasaan sila? Abroad. Diba? So yung mga dependents matutulungan. So malaking bagay po kasi po, alam niyo naman, pamahal ng pamahal ang gastos sa pagamutan. So katulad nga ng pagkasabi niya, hindi na sila paikot-ikot. Nakita ko noon, ako po ay nasa NKTI, mga pasyente, punta sa DOH, balik, punta PCSO, balik, pag hindi pa rin maubos. Yun. So,
Ito po, positive po to. Ang OFW Hospital ay ang kauna-unahang medical facility na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga migrant workers. Sinimulan itong itayo taong 2021 at formal na binuksan Mayo nitong taon. Pinondohan ito ng Bloomberry Cultural Foundation Incorporated, katambal ang PAGCOR, DOLE at pamahalang panlalawigan ng Pampanga. May 7 palapagan na naturang pagamutan na may 104-bed capacity, laboratory at pharmacy. Ayon kay Dr. Dante Dator, hepe ng OFW Hospital, umabot na umuno sa 1,000 OFW patients bawat buwan at dependence ang kanilang napagseserbisyuhan. We are seeing an average of 1,000 patients a month, outpatient lang. Kabubukas pa lang ho ng aming hospital beds, ng aming urgent care. So, dumadami po yan. Sa ngayon, mababa pa ho ang census. Pero pag nakuha na namin po yung level 2 license, dadami pa ho yung pasyenteng papayagan dahil sa patakaran ng DOH kung sino pwedeng admitin. Kasi po, dito sa atin, DOH pa rin po nagsasabi na kung itong isang ospital or clinic, itong pwede mong admitin. Hindi ho basta-basta nagtayo ka ng ospital, may kapasidad kang kahit yung heart attack na medyo mabigat yung gagawin, pwede mo admitin dito kasi wala tayo ng ibang gamit. Pero malapit na po makumpleto. Karamihan din daw ng mga medical staff na nangangasiwa sa naturang ospital ay mga OFW na umuwi na ng Pilipinas. Siguro po, para sa kaalaman po ng ating mga kababayan, ang OFW po, most of its medical staff ay galing po sa abroad. They were former OFWs or they are dependents po of OFWs. So maganda po na may ganitong oportunidad po sa kanila dito sa Pilipinas para talagang ang pangingibang bansa po ay option na lamang po ng ating mga kababayan. Samantala, upang mapabilis ang proseso ng pagpapatingin ng mga OFW, inilunsad ang Malasakit Center sa OFW Hospital Huwebes, November 24. Ito mano ay ika-153 na Malasakit Center na itinatag sa bansa, katambal ang DOH, PhilHealth, DSWD at PCSO. Magsisilbi itong one-stop shop upang mapadali ang pag-access sa financial at medical assistance sa mga OFW, pati na ang kanilang mga dependents. Sa mga migrant workers naman natin, meron na ho kayong sariling hospital kung saan kayo po ang mismong aalagaan ng mga doctors dito, nakatutok po sa inyo. Dito na ho yung mga pasilidad ninyo sa tulong po ng Bloomberry, ng PAGCOR, ng local government po ng Pampanga. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Samantala, higit 2,000 katao po mula sa iba't ibang bahagi ng syudad San Fernando, Pampanga ang naglakad patungo sa Brenzy Giao Convention Center. Umaga po ng Huwebes, November 24. Bahagi po ito ng Walk for a Cause na target makalikom ng pondong gagamitin sa pagpapaaral ng mga out-of-school youth o yung mga out-of-school youth natin dito sa ating lalawigang Pampanga. May detalye po ng balitang yan si JM De Jesus. Hindi pa sumisikat ang araw ay naghanda na si Bianca Tiglao para sa Alay Lakad Walk for a Cause, Huwebes, November 24. Kabilang siya sa nasa 2,000 katao na nakiisa sa nasabing aktibidad na naglalayong makatulong sa mga pagbabalik eskwela ng mga out-of-school youth. Mula sa Dolores Flyover sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, naglakad si Tiglao kasama ng iba pang volunteers patungo sa Brenzy Giao Convention Center. Sobrang fulfilling actually kahit naman na nababago tayo sa paglalakad, sobrang exciting pa din ng event kasi alam naman natin at the end of the day, at the end of the event, meron tayong napala at the same time meron itong kinapuntahan. Dahil sa pandemya, 2 taon isinagawa virtually ang Walk for a Cause. Una itong ginanap noong 1998 para makalikom ng donasyon na gagamitin bilang pagmatrikula ng mga kabataang nahinto sa pag-aaral dahil sa kahirapan. Mula po, inumpisan po natin itong taon na to na mag-imbita ng mga pwedeng tumulong sa atin. Kaya po, maraming salamat sa mga benefactors natin na patuloy silang naniniwala sa ating advokasya. Ayon kay Engineer Alvin Mendoza, ang chairman ng CSFP Alay Lakad Foundation Incorporated,
Umabot sa hubigit kumulang 600,000 pesos sa nakolektang donasyon na mapupunta sa pag-aaral ng kanilang 65 scholars. Maraming salamat po. Patuloy po yan dadami hanggang December. Kahit po tapos na ang Walk for a Cause, patuloy din po tayong magbigay ng donasyon sa ating foundation para po mas marami tayong matutulungan. Hindi naman umano dito matatapos ang kanilang hangarin na makatulong sa mga estudyante dahil hanggang Disyembre ay pagpapatuloy nila ang paglikom ng mga donasyon. Malaki naman ang pasasalamat ng mga napiling out-of-school youth dahil ito ang unang hakbang para makamtan nila ang kanilang mga pangarap. Dati po out-of-school youth po ako now. Nag-apply po ako as scholar sa foundation. Ngayon sir, binibigyan po nila kami ng pagkakataon para makabalik sa pag-aaral. Binibigyan po nila kami ng allowance sir. Tsaka maganda po yung binibigay ng foundation sa amin sa mga gustong bumalik po sa pag-aaral sir. Target umano ng CSFP Alay Lakal Foundation na umabot sa 100 ang bilang ng kanilang mga scholars bago matapos ang taong ito. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para CLTV 36 News, atin to. At naman sa ibang balita, tumulak na ho patungong Peru ang ating kabalen na si Peter Cholo Sotiangco para ho sa gaganaping Mr. Planet Universe 2022. Si Sotiangco po ang natupong siyudad San Fernando, Pampanga ang magiging kinakawan ng Pilipinas sa nasabing pageant. Bilang pagpapakita ng suporta, nagkaroon ng send-off party para sa kanya ang City Tourism Office dito pong Huwebes, November 24. At ngayon pong Biyernes ang flight ni Sotiangco patungo sa Peru. Samantala, ibinandera naman niya ang kanyang national costume na hango sa Giant Lantern Festival at Maleldo ng syudad. Naging simbolo ng mga ito ang Burillos at yung parol. Idisenyo naman ito ng Kapampangan designer na si Makoy Elipane. Pakinggan ho natin ang kanyang pahayag. Actually, medyo mahirap in terms of the preparations, especially yung sa financial and pag-gather talaga ng mga tutulong. I guess I'm really fortunate na natulungan kami ng City of San Fernando Tourism Office and also the Pampanga Provincial Tourism Office. Super full support naman sila in whatever preparations that I'm doing, sa physical, even mental. They became my friends, my second family as well. So yeah, it wasn't that hard along the way kasi they've always been there for me. Alamin naman natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone pa rin po nakakaapekto dito sa Mindanao, kasama na po ngayon ang Palawan. Kaya po ang mga lugar ng Socsagen, Zamboanga Peninsula, BARMM, kasama po ang Palawan, maula po ang Papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito nga po ay dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ at posible po dyan ang mga flash floods at saka po ang landslide, kaya pinag-iingat po natin ang mga taga-riyan. Samantala po ang Metro Manila at nalalaming bahagi pa ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang Papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot lamang po ito ng localized thunderstorm. Wala naman po tayo ibang weather system na nasa loob at nasa labas ng PAR na posibleng makaapekto o magbigay ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po natin ang lahat. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, i-follow nyo lamang ang aming mga social media pages na inyong makikita sa inyong mga mobile at TV screens. Kabalen, abangan nyo rin ho ang aming ang launching namin ng official TikTok account ng CLTV 36 upang sa gayon tayo ay mas makapagkwentuhan at mas maihatid namin sa inyo ang mga balita at impormasyon tungkol sa ating rehiyong Central Luzon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs,
Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV 36 Balitaan. At mga kabalen, 22 days na lamang po at Giant Lantern Festival na at 30 days na lamang Pasko na. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karihiyon, alam niyo